magandang araw sa ating lahat. Andito tayo ngayon sa Tekdag Kamsit. Sinasabi siyang Tekdag Kamsit kasi yung yung Tekdag Kamsit is kankanai term. Yung Tekdag is meaning na hulog or hulog. Yung Kamsit naman is pangalan ng sinaunang tao dito sa poblasyon. So kagawad, paki-explain mo nga kung bakit Tekdag Kamsit itong site na itong trail na ito papunta sa Mount Kabunyan. Attorney, ang tawag nila dito Tekdag Kamsit, tawag ng mga ninuno natin. Ang Tekdag Kamsit naging Tekdag Kamsit kasi may nadisgrasyang si Kamsit. May hawak-hawak na, ang tawag natin dito sa kankanay alsungan, yung pinagbabayuhan ng palay Para maging bigas. Para maging bigas. Nag-isa lang siyang kumuha sa alsungan na yan sa taas. Pagkatapos nagkaroon siya ng aksidente dito kasi yung tirin na yan, yung tirin ng daanan dyan, wala pang bakod na ganito. Kaya kung hindi ka mag-iingat, talagang malalaglag ka sa ibaba. Kaya nagkaroon siya ng aksidente, nahulog siya dito sa baba hanggang dito sa may ilalim na ito kasi malalim yan. Hanggang sa, hindi natin alam, naging kalansay na, wala na, hindi na nila nakuha yung katawan niya. So parang ipinangalan itong Tekdag Kamsit in honor sa memory ni Kamsit na namatay dito sa site na ito. Opo, attorney, opo. Parang napakalakas naman ni Kamsit at yung Pangalan. yung pangalan pa lang kinakatatakutan na tong Kamsit. Medyo magkwento ka nga ng kagawad kung ano yung sabi-sabi ng mga matatanda tungkol kay Kamsit na ito. Tama ka, attorney. Yung bagit si Kamsit ay parang ang suspitsa natin, malakas na tao yan. Sabi nila, yung kasi ang tao na yan, na si Kamsit na yan, mahilig mambuli sa kasama niyang mga matatanda noon. Yung mga itlog-itlog ng kasama niya, hinahawakan niya. Kaya si Kamsit kasi yung nagkakamsit na gano'n. Kamsit yun Ganun na, attorney, siguro yung ibang istorya niyan. Kamsit, kung nandito ka man, joke lang yun Opo, Kamsit, huwag kang magalit. Tekdag Kamsit lang ba itong kasi pag kung tingnan mo yung feature ng sa kaliwa, bangin, sa kanan naman bangin. May isa pang pangalan nito, attorney. Yung isa pang pangalan nito, Inaeng. Kasi ang eng na yan sa atin, yung ilong, sa gitna ka dadaan at sa gilid-gilid, both sides ay critical. So parang dito ka dadaan. Opo, attorney, ganun. So Inaeng, parang Inaeng ang isang pangalan yung nito. eng kasi is kankanay ng ilong. Mas lalo, pag na lang maging Inaeng kung ang ilong may platnos, pero kung tulnos, talagang delikado sa both sides. Ano yung mga payo mo sa mga turista pagka dumadaan din sila dito sa kasi pagka punta ka lang sa taas, talagang makita mo yung mga kaliwa ibangin, sa kanan naman ibangin. Ano yung mga papayo mo sa mga turista na aakyat dito sa Mount Kabunyan? Ang masasabi ko lang, attorney, sa mag-ingat sa paglalakbay, lahat ng mga railings nito, dapat maghawak kayo sa mga railings para hindi kayo maksidente. Mahirap na. Alam mo, sa tirin naman ng dinadaanan ninyo, talagang critical. Pag nalaglag ka dyan, wala ka ng iisa naman ang buhay ng tao, kaya dapat pag-ingatan natin ang buhay natin. May mga may mga insidente ba na may mga gamit ng mga turista na nahulog or may mga turista na nadulas karon sa tagal-tagal mo na nag-guide dito sa Mount Kabunyan? Tama ka dyan, attorney. Dito sa banda rito, may isang turista na nahulog na so happen nga nalaglag nga yung camera niya. Kasi yung ginawa niya is lumampas kasi sa bakod. Kaya pumunta dito sa may gilid, nagpakuha yata ng video. Pagbalik niya, na aksidente, nalaglag yung camera niya, hindi niya na-recover. So sa mga turista, hindi uso yung jump shot sa trail papunta sa poblasyon. Mag-jump shot na lang kayo doon sa peak. Opo, sir. So anong mensahe mo kay Governor Melchor Diclas at kay Mayor Bill Raymundo na nanonood? Salamat at nabanggit mo yan, attorney. Baka pinapanood naman nila yung mga
pinabibideo, pina-upload ng mga uploaders natin, yung mga Turista. turista. Ano bang pakiramdam pag nakikita na yung kayong mga opisyal, siguradong ang gusto nyo, Masaya sila, masaya sila. oo, masaya sila, masaya kayo, pero mas maganda kung sabihin nyo sa amin para tignan natin kung anong itutulong nyo para improve natin yung mga trails natin. Oo. Yan po, attorney. Huwag kang mag-alala, baka next year may pupunduhan na nila yung improvement ng trails dito sa papuntang Mount Kabunian. So mga turista, Come. if you're looking for a trail, this is the trail to traverse. So,